Nasa linya po mga tugang si Director Cynthia Perdiz ng PSA, Philippine Statistics Authority, sa nagkapira niya itong kahaputan niya na aga. Director Perdiz, maray na aga po. Good morning po, Sir Henry, and sa gabos na nagantabay kan sa imong magayon na programa, ano ang kahaputan? Opo. Ano Director, primero, kasuhapon kaya, dakol ki mga nagtitext na kuya, pirang aldaw po ubulan ba kung ninda ma-receive so sa indang ID after na makapag-apply po sa indo? Yan po ang data matatawan kasimbagan. Oho. Dahil ini pong gabos na data na nakukuha pag nagrehista, pinapadarata po duman sa central facility, sa central bank po nakalads ang sa tuyang machine and yung system. Opo. And mani po, ano pa ako, February 9. Up to na wala po akong nare-receive na ID. So yun po yung Okay. data masiguro. Although nagsasabi ang PSA na yung system actually or the machine can produce 106,000 a day. I see. Okay. Pero sa ngunyan kasi po, I think we are nearing 12 million. 10 million plus na ang sa tuyang na rehistro. Mhm. So with that number, and nagsimula pa lang sila, I think April. I see. So kung mga sistema kay Mm. Puan Harmonic ini, Iyo and po. then yung last phase kasi nung sa card production, Mhm. tinitingnan po yan, so talagang sinasala na wala kang kaparehong identity, yun po yung trabaho niya duman. So Opo. iyan for ano na, but pa-informaran ta po itong central office para may aram ninda na may ganitong. Yes, opo. Sa iba man ang ganda naghahapon sa kuya. Sa iba na, 3 months na. Ika nga ni pa lang, February pa. February 9 po ako February 9 ka? Oo. So kami ang nag-testing mo na. Yes, yes. Up to now, wala po akong ID. Pero may staff ako digding duwa, naka-receive na po sinda. Opo. Director, yan pala, dama ba pag-intindi ko, oras na ma-apply digdi sa Bicol, for example, then ipapadala duman sa Manila ang data, sinda po ma-process kang ID, sinda magibo? Opo, ang card production po Card production. sa Central Bank. Although, mga taga-PSA po ang nagtatrabaho, pero yung machine, ituon po sa Central Bank, ganun po ka-secured yung ating ginagawa. Kasi Central Bank karamanindo na hindi ka basta makakapasok doon. Iyo baga. Oo. So yan pa lang po, tama ba? Dahil siya pwede ikon sa mga private na kontraktor, kundi mismong sa gobyerno ang nagigibo. Para sa, siyempre, Yes po. kung ang ID yan eh. May mga security measures yan, di ba? Security code. Yes po. I see. Okay. Kumusta po ang process, ang dalagan po, Director, sa kan ID, sa pagproseso kang ID? Sa Region 5 po, nakapagtala na kita more than 1,153,195. Kompleto kumbaga kang registration, step 1 and step 2. Opo. And kayo na so pwedeng na-issuehan ng ID at nakahalat ng ID. I see. Pero may narilisan naman palang po, ano, Ardi? Po, May igwa naman palang kinarilisan. Mga how many percent na po so narilisan out of more than 1 million? kami makakataon ng numero kasi nga central office ang naghahagad din po kami ng statistics relative to that. Oo. Pero parang dahil po kami natatawan, every day may ganun sila, and dahil paninda na tatawan igwa lang po may total lang 103,000 numero. Yan lang po ang naitataw sa Muya, but buong Pilipinas yan. I see. Opo, okay. Region po ako makakatao. Numero. Nakakaaling na lang po kami kung makuadig din ng birth certificate, may dara na po PhilID, okay na maka-issue na. Iya, opo. Anong process kan po pag-abot yan sa Indo, Tabi? I-deliver sa Inda or sinda po ma-claim giraray? Pag nagrehistro po sinda, ikaw naman ki option. Kung gusto nindang i-deliver, gusto nindang, may option din po na pwedeng i-deliver sa PSA, kukunin nila. So,
But mostly po parang delivery sa indang addresses. So ang ka-partner na po digdi, PhilPost, Aha. and yun, there was an issue before na dahil kulang man nga ni bagang tawo kang PhilPost, Opo. care of sa kapitan, or there was a time na nag-post sa social media, which is bawal. Yes, So, yes. kung ID, dahil po ini pagparapost sa tuyang social media account, Yeah. tapos Mm. kita ka ito. Mhm. Ayun. Sandali lang po, Director ha. Medyo nawawala po sa imong signal. Sandali lang Hello, RD. Gari, kumusta ang signal, Richard? Ni RD? Unmute. Unmute. RD, naputol ka po duman sa kwan? Naputol ka po duman sa sinabi mo na day pagpara-post sabi sa social media. Opo. Importanteng impormasyon tabi ito. Avoid posting sa social media. And ito po may pinadara sa indang PSN, PhilSys number. No? Kaita po ito pagtao, no? Do not use that because that is our forever ID number. Aha. So, may nakalagay po, may PhilCard number, PhilSys card number. Opo. This is 16-digit number. Yun po ini ang dapat gamiton. And yun ini ang nakalagay duman sa ID. Iyo. May naka-embed kung sa dayuto na numero duman sa ID. That's our PhilSys number. And later on, yun po kung may interoperability system na kita, kung may mga machines na, no, itong iba't ibang ahensya, then pwede na po ining swipe, no? By that, automatic yung identity mo, Opo. by doon. Parang, that's the security feature of this ID aside from biometrics. Yung PhilSys number na yon is a unique number. Dahil talaga ito. Tapos, dahil din siya mahihiling digdi sa card. No? But they were given, ito pong naka-receive, they were given a sheet of paper, a letter from PSA, na keep nga po itong number na ito. And do not use that in transacting duman sa consign pa man. Opo. So kung dahil man po siya kiyos, natakaypan pa pong ipaaram ito sa recipient? Kasi nga po yun ang naka-assign. Now, kung mawara po si ID, si card number, mapapalitan yon. Pero yung PhilSys number niya, maski wala na siyang ID, he or she permanente yun. Oo, pwede pa siyang mag-transaction sa iba. Wala siyang dalang ID. With that number alone, magagamit yon. Opo. I see. Okay. Kaso hapon po, may nag-text sa Kuya RD. Igo po kada nagustuhan sa picture ninda. Gari, actually, so ginamitin ng term, naraot na po sa picture. Siguro kan pig-press gayod sa ID. Tagari, may maurihibog bagay po ito na nagkahiriling kong ID iba. Kamprenes da po, medyo umidibaso sa indang pandok, medyo sumagayon da po, medyo nagkanos. So medyo gwapo, lalong sumaydan na, lalong uminidad. Ano po, totoo po yung aligasyon ninda o nakaabot naman po sa kaaraman nindo ang araw kayo ng feedback? Oh, may mga ganun nga po kasi may yung staff ko mismo sabi niya parang ang putik-putik ko dito. Oo. Parang grabe daw sunlight. Siguro na nakaano sa iya. Parang hindi daw siya. Oo. At sige, papaabot din po natin kasi hindi ako makakomment dahil wala pa nga akong nare-receive. Iyo po. Yung staff ko lang, nag-comment din siya na parang hindi na ako dito sa picture na to. Iyo baga po, gari. Pagsabi baga pong ID, ang number man na dapat klarado, so pandok mo, buda sungaran mo, di ba? Name and picture mo. Kung medyo naiba sa itsura mo, sa pagkatapag, ay, ang iba ka digdio. Baka mananggad ano yan, bako din nagtutugma. So dapat mananggad gayon, baka ma-check kang central office kung paano na sa original picture. Araw baga po ma'am sa kwan? Araw baga po ma'am sa... Pinapiling din po yan. Yung picture kasi, prior na sabihon kan yan. Kan so nag-operate na okay na ini ma'am sa imo. Pinapahiling din. So, iyo daw. Pipahiling daw sa inda talaga. Yung monitor nakahampang sa operator, nakahampang din duman sa registrant. Iyo. Bawal kasing mag-smile
Kaya, Murusot siya na pala. opo, So, normal sa ng pandok. Mm. opo, bawal mag-smile, Oo. bawal ano yan. So, probably yun effect din na Mm. nasanay kita na pag nag-picture ka, na-filter mo, magayon ka. Yeah. Oo. Pero papaabot na po, no? Kasi Iyo po. hindi na maganda yung ID nga eh. Pang international pati ini. Iyo baga, gani baga po ang passport baga po ID, pag sa passport mo, dahil nababago ang pandok mo. So gari arog ka ng feedback talagang nagpigtik nila sa kuya, nagari na ibaso pandok. Pero at least may feedback po kitang may paabot sa central office. Opo. Kan gini mo daw, ito po. pinahiling sa sa computer, okay man. Yes po, yun. So, isang assurance po yun na bago tinatanggap, Yeah. pinapakita sa kanila and tinatanong sila, ma'am, is this okay na po? Opo. Kung na sila, then that is already accepted. So, wala po kasing filtering na, hindi ko alam sa card production. Yeah. No? Kasi Yeah. yung kita, on our part, kinukuha lang, and then load po yun. So, Opo. no, kasi siyempre mga computer ba yan eh. Oo. Data harap akong nakulo na sa data, Mm. that I cannot answer. Hindi ako Yeah. IT. But with this feedback, siguro magayon po hindi ipaabot duman sa manununod. Ano po. Thank Opo. you for the feedback po. Yes, okay. Last point na lang po, Ma'am Cynthia, engineer. Para po grare sa kaaraman kang gabos, gusto kong ma-reiterate sa enda, ano pong kalagahan kang national ID na ini once na po kita igwa sa tuya pong mga transaksyon? So, yun nga po, dahil na-conceptualize ini, dahil sa buong mundo, tulunasan na pong nasyon ang warain sa ruduman ng Pilipinas. And we know for a fact na marami pong kababayan ang warang ID and napapagala, no? And sa pagtransaksyon sa gobyerno, lalo na sa gobyerno, dahil karamta na kadakol na ID ang nire-require. So with this identification ID, no? Makakatabang ini sa pagtransaksyon na mas madali, no? Kasi yung ease of doing business, kahit puhantang ma-implement ito para mas epesyenteng maserbihan ng mga tao, lalo na sa indang social needs. So, kadakol na kababayan ng warang ID and sa pagtransaksyon po, lalo kung makuha kang savings account, ang dami pong IDs na nire-require. So, with this ID, kahit isa na lang, ay kayang tanggapin. Fact, may collocation kita sa Land Bank of the Philippines na man mismo makakapag-apply sinta maski wala pa so ID. And duman sa institutional takang financial inclusion. Dahil nga ni every time na kaning may pandemic kita, nailingta na dakulang problema duman sa pagpila, no? So with ID alone, kung may bank account kasi po, no? Kain kay po magpila ta kung recipiente ka duman mismo kung may account ka sa ngaran mo. Opo. Then the government can deposit, no? Pwede na duman mismo sa account mo at no need na magpipila kita. So yes. Idanta na ito and then the duplication kasi ang dami nila nung SAP 1 unang nagbigay ng SAP more than 1 million po ang na-found out kang DSWD. Ticket, nagkuha sa sarong barangay, nagduma naman sa ibang barangay, nagkuha naman. That ma-avoid na po ito. And then later on, kasi we are moving towards digitization, digital ID na po ini. So kahit nga sabi ko, wala kayong dalang ID, your PSN alone can transact, no? Maduman ka, limbawa, punta ka ng SSS or GSIS, Opo. sa PhilHealth, take ang darang ID. Now, with your PSN, makakatransaction ka po. So, maaraman na tulos ang sa imong identity. So, kung namimeke ka, then hindi ka din makakalusot. So, mas efficiente para sa gobyerno yung mga transactions using the ID. Ayun, okay. Last na lang po, ma'am, sarap mahitiks kaya digdi, yan na pong ID, pwede magamit sa correction kang name sa birth certificate? This can be a parang proof, pero kasi marami pa pong proofs na nire-require sa pagpakorek. Opo. But this can be, kasi ito naman pong ID, pag wala ka rin naman, kailangan mo magdala ng birth certificate. So yung birth certificate mo, binabasihan sa ID, oo.
Hindi. Pero yun nga, kasi yung ID parang prevails. Halimbawa may dara ako OSCA ID sa senior citizen, no? So that will prevail over other IDs. Kaya halimbawa or itong birth certificate ko. So kung may Yes. dala sa birth certificate ko, pwede man ito na so ID ko ang pagbabasehan mo dahil yun nga ginagamit ko. But Opo. later on, yung pagpapakorek ko kasi depende sa correction. Madaming supporting documents din yun at hindi lang naman basta ID. But this case, syempre nagtatransa ka para maibitaranta itong falsification and itong misrepresentation kasi nga po marami tayong na ano yan na note, no? Marami din ngayon ang nagmi-misrepresent, no? Identity theft na pigatawag. Pwedeng nagpa-correct, hindi naman pala siya. Kasi minsan sa local, medyo hindi sila masyadong stricto doon. Ngayon, ako ngayang ama, bako man pala ama, mga ganon, nawala namang ID. So with this can help. Yes. Opo. Okay. RD, salamato na maray po sa oras mo digdi sa DCGB and siguro po sa mga masunod na pag may mga concerns kami, dapat po kami makipag-coordinate po sa Indo. Ingat po kamo, mabuhay ang PSA. Thank you din po for this opportunity. Mabuhay po kamo and keep safe po. Thank you so much. Mga tugang, bye-bye. Mga tugang, Director, Engineer Cynthia Perdiz ng Philippine Statistics Authority.